Mga kada, bukas, weekend na. Kung kayo po ay naghahanap ng lugar na medyo malayo sa syudad, malayo sa ingay ng syudad, close to nature, relaxing, at higit sa lahat, malapit lang po, 1 hour away from Manila lang. Tara na po at samahan niyo ako dito sa Pulo Private Resort and Events Place sa Baliuag, Bulacan. Let's go and explore this place. Kaya mga kada, bago tayo maglibot sa aesthetic private resort na ito, makakakwentuhan po muna natin ang may-ari ng private resort na to. At siya rin po ang may-ari ng SweetBlooms. Kung maalala niyo po yung edible flowers na lagi nandito sa Kada, Umaga. At siya po ay si Miss May De Vera. Good morning mo, Miss May! Good morning, Kamusta? Diana. Hello po. Thank you for opening your place for us. Thank you very much. Nakarating kayo. We are truly honored na nandito kayo ngayon sa Pulo. Thank you. Thank you. Pulo is amazing. Pero pag-usapan muna natin ang SweetBlooms. Yes, SweetBlooms. Oo. Tell me about it. Paano mo naisip na meron kang flowers na pwedeng kainin, masarap pa, at hindi kasi, iba yung concept niya eh, di ba? Yes. Kasi po allergic ako sa mga Sa totoong pollens. Sa flower? totoong flowers. Hmm. Pero it started nung 17 years ago, or way back 20 years ago pala, nung boyfriend ko pala yung husband ko na. Nax. Yan, gumawa ako ng mga pastillas para i-gift sa kanya nung anniversary namin. Sweet mo So, naman. So ayun, nagustuhan niya. And then, after a few years, nagregalo ako doon sa mom-in-law ko ngayon na when I met her. Tapos, yung gift ko, ipinangregalo niya. Kaya naisipan ko na Pero wait maging lang, yun. pastillas lang yun nun. Always flower talaga. Hindi ako gumagawa ng regular pastillas. Always flower lang. Naging business nga po siya kasi before, nung una pa, yung nanay ko talaga gumagawa niyan. May catering business kami kasi nasa food industry talaga kami. So, ginagawa namin yung centerpieces as a gift sa mga nagpapakater. Pero nung ayun, mag-aasawa na ako, sabi ko, kailangan ko talaga na hanap buhay. So, nagnegosyo ako kasama yung husband ko with just 5,000 pesos. We started the business na. 5,000 pesos ang puhunan. Kasi balita ko, ma'am, bukod sa halos 20 years na po itong ginagawa, even during pandemic, ongoing pa rin ang yung business. Yes po. Although nagsara po yung 12 branches namin sa mall. Physical store. Yes, physical stores closed down during pandemic. Understandable po Opo. yun sa pandemic. So, we started delivering through mga couriers. Ang ganda kasi you can deliver immediately. Correct. Tawag ka lang ngayon, we can deliver immediately dahil readily available siya. We're baking daily. Ang galing. Tsaka, paano yung expiration niya? And paano yung pag-maintain, hindi The lalambot? expiration is 90 days. Galing. Hindi siyang natutunaw kahit na-expose sa sun. Although it's milk, dapat hindi siya exposed sa sun. Room temperature lang siya. And each stem may expiration date. Nakikita ko rin dito sa likod may mga events na in-welcome nila yung ganito. Pwede pang giveaways, di ba? Pwede customize. Opo. Pero yung part na yan, siguro, nag-start mo na lang yun later on. Yes. Natutunan mo yung gano'n. Hindi lang flowers. So, any occasion, pang souvenir. Kasi we have edible prints. So, Ay, even the prints, wow. nakakain, even yung face mo, kung gusto mo, kakagatin Pwede nila. din Yes. yun? O kaya, you want to say, I love you, or I'm sorry, we can write it down with edible. So, you can say it with our flowers, with our pastillas, ganyan. Okay, eto. Meron pa ba kayong mga resellers? Paano po kayo lumaki ng bongga? Bukod Meron po sa kami- physical stores na meron we sa have pandemic. physical stores sa malls. Pero we are also helping kasi this is a Filipino product, hindi ba? So we are also helping Filipinos na mag-resellers. Ayun. Tumatanggap kami ng mga resellers, lalo na yung mga nag-online, yung mga gusto lang kumita sa offices nila. They can Inspire contact us. natin sila, Ma'am May. May mga pagsubok ba na naranasan niyo po pagdating sa business? Yung pandemic po talaga ang pinakamalaking struggle natin. Kasi we started a business na magaan. So, nahirapan man kami na ipakilala yung pastillas kasi akala nila kandila, akala nila display lang. But nung pandemic, since ang dami ko ng staff, so ang dami ko na rin pong store, it all closed down. Sige na nga, inspire mo pa kami. How did you Oo. overcome that? And yun, nung feeling namin kaya na, nakakapagsimula na kaming delivering online, natuto na kami na
we can just produce it freshly sa per orders. Hanggang bumalik na. Nakalimutan na namin yung drama ng pandemic. Ang So, galing. we moved on. Very good. So, we created another products. Meron na kaming mga chocolates. Meron na kaming iba-ibang arrangements. Kaya, we step onto every special occasions, yung mga souvenirs. Iwan mo muna ang yung contact para sa mga gusto maging reseller naman ng SweetBlooms bago tayo maglibot dito. Siyempre po, sa SweetBlooms, you can message our page. Yung SweetBlooms na page po, isang chat nyo lang po doon. You can already order. Tapos yung number namin, 0917-1599-300. Tawagan nyo lang po. May mga distributors din po kami na malapit sa area nyo. Pwede po kayo, same price, makaka-order po kayo. And we are also open pa rin sa mga resellers na gustong magnegosyo ng edible flowers. Okay, thank you Miss May. At ipakita natin ang mga bulaklak na hindi lang papakilig pa sa ating dyan, pero nakakabusog pa at masarap, syempre. Kaya ito, Miss May, ang dami pong mga iba-iba na pwedeng gawin, ha? I'm so impressed kasi nga, you guys get so creative about it. Yeah. Tell me about all of these different variations you have. From the start po, we have only roses. So, we call it rose candy pastillas. This Cute, one, cute na eh. you know what? Since way back 2008, 25 pesos pa rin siya. You never increase the price? Never. Makakapagbigay ka, makakapagpakilig ka with just 25 pesos. Oh, wow! Pero ma'am, inflation is real. Kaya nga po, napakaliit na lang ng kita. But, syempre, para sa ating mga kababayan, Malaking tulong yes, to. oo. Pero ano They naman, could enjoy it. bawiin na lang sa mga ibang design. No? Meron din kaming bigger ones eh. This is called Rose Blooms. Ang This is ganda. 60 pesos. Ang ganda. So, blooms na siya. Open na siya. Nice. We have different items then like tulips, ganyan. Patingin nga yung mga... Tapos, Ayan, these are tulips. ang ganda. Yan. Ito ang ganda, guys. Sa mga lovers dyan. mga lovers. Alam nyo na. Yung mga naliligaw dyan. Yes. Perfect yun. Kasi at least, diba, hindi masisira yung flower. May kasama pa yung... Ay, Ay, mga may- ganito. Yes, may chocolate yan. This is 299. Pero sulit. Kasi Sulit. you will keep it forever eh. And then the other ones, syempre, kakainin mo. Kakainin. Alright, show me everything na ginagawa niyo. This is our bouquets. It's 1 dozen. 720 na siya. This is medium size. Maganda. So, napakadali lang orderin nito. You can just call us, magpa-deliver, magpadala Pwede sa mga same day? nililigawan. Pwede same day. Ayun, no? Yung mga, Ayan. mga Kapag single dyan. nakalimutan yung mga special occasions, Oo. tawag lang sa amin. Mga single dyan, or mga mommies, di ba? Mga daddies, alam nyo na. Ito na nga eh. Yes, Pwede oo. same day delivery. Ito napaka-cute, may mga Oh teddy yeah, bear. ang cute, 'di ba? So para ito sa mga super love mo, big arrangements. Ang O may sweet. mga bears pa ganyan. Ito po yung mga iba-ibang kulay. Iba din yung flavor niya? No, same lang. Ano lang, coloring Pastillas lang. pa din. Yes. Oo, milk flavor pa din. Sabi nga ng Bini, ang sarap daw. yeah. Yes, Nakakakilig, May. diba? We have also big arrangements na money bouquet eh. Talaga? You can insert money. I was Diba? gonna ask. Money bouquet, Oo. tapos nakakain pa. Sobrang sulit na yun talaga. Oy, that's the best ha. Kasi yung iba, di ba, hindi naman ma-afford yung bouquet na Na puro napakalaki. pera. Kasi minsan, aabot pa yan ng mga 50K. Oh, Minsan yes. nga, yung iba, nagusto talaga mag-boast, 1 million. Yeah, malalagay. pwede At least yung dito, hindi ganun kagastos, kakainin nyo pa Pero yung pwede pera. pa rin magpagawa sa amin as long as galing sa kanila syempre Yung pera. cash. Oh, naman, ma'am! It's great. And because of this business, mga kada, dahil sa success ng business na ito, nakapagtayo na kayo ng isang private resort. Yes. Kung nasaan tayo ngayon, mga kada. Ito po ang Pulo Private Resort and Events Place. Miss May, napakaganda ng iyong resort! Thank you. Kwento mo naman sa amin. Ito naman yung meron po kayong success dyan sa SweetBlooms na kapag open pa po kayo ng private resort. Yes. Di ba sa SweetBlooms, we started as
mag-asawa kami. Ngayon naman, partnership ulit namin to ng husband ko. Kasi siya talaga yung nagtanim. This place was gifted to him. Yung land. Yes, by his mom. Tapos talagang medyo magulo, masyadong masukal. So, unti-unti, yung husband ko nagtanim, yung husband ko nag-ayos, kasi engineer siya eh. So, DIY, everything, yung pool, yung house, DIY niya lang lahat. Wow, idea niyo to lahat. So, di ba, pag may mga hindi magagandang nangyayari, like pandemic, pero pwede mong gawing maganda. Bumangon kayo ng bongga. Yes, oo. Dito sa paglakad lang namin, ito pool pa lang nakikita nyo. Dito naman din, may 2 rooms po na yung isang room, ma'am, para Familiar sa... room is good for 4 packs. The other room naman is barkada room, 16 packs ang kasya. So, Ang total galing. 20. Total of 20 people if they want to overnight. Yes. Pero kung gusto nila mag-party lang dito. We have day tours naman, which is very affordable. 10,000 pesos lang. Oh, nice. For the entire place. For the entire place na during weekdays. Sulit 10,000. mga kada. Wala kayong excuse ha. Punta na tayo dito sa Bulacan lagi. Ano ba yung mga activities at amenities na pwede mag-enjoy ng mga kada natin dito? Aside sa may enjoy nila yung environment, we call it Bali in Baliuag naman. Actually, Bali in Baliuag siya. They can basketball, pwedeng mag-fishing. So, meron din kaming areas na pwedeng mag-ihaw, ganyan. Oo nga eh, may parang pwede ka mag-grill over there. Separately naman po from the kitchen na meron dito. At may parang kitchen pa sa loob. Meron po. Meron ako napansin, ma'am, parang natural yung stones dyan sa pool natin. Pinagmamalaki talaga namin yan. This is Sukabumi tiles. Natural stone from Bali. How do you say it? Sukabumi tiles. Sukabumi tiles. Yes. Natural stone siya from Bali na sabi nila may healing effect yan. Kaya pag naligo ka dyan, warm lang siya. Parang sa mga tao na gusto mag-grounding, di ba? Sa mga earthing, yan, pwede dyan. Yes, ang ganda po ng tiles ng pool natin. Parang tayo nasa Bali, pag nandito sa pool. Okay, Pwede rin mamitas ng mga mangga. Look at that, Okay, pwede tayong akyat puno. Ayan, nakita nyo ang lapit. Ang baba lang ng mga fruits. So, pwedeng pitasin yan. That's king mango na Ang parang sa galing. Thailand naman yung lasa. Wow! Ikayo din or nandito na yan dati? Ito, tanim yan ng father-in-law ko. So it's a family business Yes, na, oo. And this is also great for the kids. As you can see, may mga playground dito. At under the trees, pwede po kayo mag-meeting, kung ano man gusto nyo maglaro, di ba? Play cards over there. Ang ganda dito. Your Super kids fresh can air. also climb yung trees kasi mabababa lang. Yes, that's right. So, yung mga kids sa Manila na hindi pa nakakaakyat ng puno, yan, you can try it. And under the trees, marami kami mga day beds. You can relax talaga. Ang ganda. Pwede po dito talaga mag-gathering po tayo dito. Together with friends, with the family, and it's a perfect space for you to come from Manila dahil 1 oras lang po. Dito na kayo agad. Di ba, Ma'am? Alright. Maglibot-libot pa kami ni Ma'am May. Ma'am May, pati yung tubig niyo po, mas masarap sa yung tubig sa Manila. Napagod po kasi kami mga kada. Diba? Naglibot kami dito sa 2,700 plus square meters. Pinawisan na po kami at nauhaw na tuloy ako. Kaya ngayon, Ma'am May, paki-invite po lahat ng mga kada natin na mag-visit dito sa Pulo. Ini-invite po namin kayo kung gusto niyo pong ma-relax. Only more than 1 hour away from Metro Manila. Ito po ang Pulo Private Resort and Events Place. Pwede kayong mag-relax dito, pwede nyo isama family nyo, friends, kasi may barkada room and pamilya room kami. Pwede rin kayong mag-party dito, mag-team building, so kahit anong gusto nyo, pwedeng gawin dito dahil ang lawak po ng lugar namin. And affordable. Very affordable po. Thank you, Ma'am May. Thank Ayan you mga very, kada. very much. Kung gusto nyo po ng fresh air, malapit lang po sa Manila. Ito na po ang perfect place. Pwede nyo pong dalhin ang buong barkada at syempre ang family nyo. Yes. Napaka-private po nito at napakaganda. Kaya check this out.
At dito nagtatapos ang ating masayang tour sa Pulo Private Resort and Events, mga kada. Maraming pong salamat at sana'y naging bahagi kayo ng magagandang alaala dito sa Pulo. Huwag kalimutan, mga kada, bukas ay weekend na po. Kaya tama na po ang pagod, tama na po ang syudad. Tara na dito at mag-relax sa Pulo. Hello mga Kanet 25! This is Diana Menez, and for more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment.